Gisa natin yung sibuyas at saka luya. Yan guys, lagyan natin ang konting mantika. Try natin yung luyas pag-igisa para po ako para mabango. Ayan lang natin na mag-brown konti. Okay, tayo natin aroma ng luya. Pagka naamoy na natin yung amoy luya, sunod natin si sibuyas. Medium heat lang tayo, medium fire lang po. Guys, tingnan natin na maamoy yung luya bago natin ilagay si sibuyas. Yan guys, sunod na natin ang sibuyas. Hintayin lang natin siya mag-translucent yung sibuyas. Saka maamoy natin yung sibuyas din. Pag mag-translucent na 1 minute, ay 1 minute lang. Guys, pagka nangamoy na yung sibuyas at saka nag-translucent, pagka ganyan na yung lagay na natin ang ating karne, beef. Yan, iniwa ko na siya ng maliliit. Ganyan lang, maliliit lang, kaya bite-size hiwa para malambot at masarap. Ganyan lang po. Lagyan natin ng kunting paminta. Lagyan natin ng paminta guys. After 2 minutes. Lagyan natin siya ng 4 cups na plain water. And guys, sarap na. Nagkatas na siya. Lagyan na natin siyang lagyan ng 4 cups na tubig. Lagyan na natin guys. Yan. Tayin lang natin na lumambot siya guys. Pagka lumambot na siya, balikan natin after 10 minutes or 15 minutes. Lagyan natin ng konting asin, salt. Vinegar. That's it to the vinegar. 1/2 cup.
guys, ready na. Ready to serve. Darating ang aking mga friend mamaya. Gusto daw nilang tikman ang aking lutong imbaliktad. Yan guys, tikiman time. Titikman ni Sam ang aking imbaliktad recipe. Ilokano recipe.